Welcome to Subtele Covers. For today's video, ako ay magtututorial ang awiting Paminsan-Minsan by Richard Reynoso. Ito ay para sa mga beginner lang, ano? Yung mga marurunong na dyan, supportahan nyo na lang kami, okay? Ang chords na ginamit ko dito ay sarili kong chords. Pwede sa babae, pwede sa lalaki. Sana ay mag-enjoy kayo. Bye! Okay, let's do the intro. Umpisa na natin sa C. Point finger nasa first fret, second string. Okay? Ang ring finger nasa third fret, nasa fifth string. Ang middle finger ay nasa second fret, nasa fourth string. Key of C. Next is G. Ang middle finger ay nasa second fret, fifth string. Ang ring finger ay nasa third fret, sixth string. Ang pinky finger ay nasa third fret, nasa number 1. Alright. And then E minor. Parehong nasa second fret, ang ring finger at ang middle finger nasa 4 and 5. 4 and 5. Okay. Pag sinabi kong 4 and 5, ang umpisa ng bilang ay dito sa ilalim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, 4 and 5. E minor. Then, A minor. Okay. Point finger, first fret. Ring finger and middle finger, second fret. Nasa 3 and 4. Okay? Then F. Point finger, nakabar sa first fret. Pinky finger and ring finger ay nasa third fret, nasa 4 and 5. Middle finger, nasa second fret, nasa third string. Then G7. Okay. Okay, point finger, first fret, number 1. Alright. Ring finger, third fret, number 6. Middle finger, second fret, number 5. G7. Then back to C. Okay, then G7, F, and G7. Alright. Tugtugin natin ang intro. 1, 2, 3. Key of C muna, ha? E minor. A minor. F, G7, C, F, G7. Tandaan nyo, ha? Then, isa, verse 1. Okay? Ulitin ko, ha? Paminsan-minsan. Point finger, first fret, second string. Ring finger, third fret, fifth string. Middle finger, second fret, fourth string. C. Paminsan-minsan. Key of C. Naaalala. A minor 7. First fret, point finger, second string. Second fret, middle finger, fourth string. A minor 7. Naalala pa rin kita. F. Point finger, bar, first fret. Pinky, ring finger, third fret, nasa 4 and 5. Middle finger, second fret, nasa 3. Okay.
kita. Kahit ngayon. Okay, G7 ha. Alam niyo na ang G7? Point finger, nasa first fret, first string. Ring finger, nasa third fret, sixth string. Middle finger, second fret, fifth string. Ngayon, mayroon ngang nagmamahal na nga iba. C, F, G7. From G7, okay, tuwing maiisip C, itong damdamin A minor 7, nagpabalik F, at para bang G7, nariyan ka lang sa aking tabi. C. Alright. First verse. So, pupunta na tayo sa bridge 1. Para makapunta tayo ng bridge 1, kailangan nating dumaan sa C7. Okay? From C, yan, yung aking pinky finger ay nilagay ko sa third fret, third string. Okay, yan. Bridge number 1. Muling nadarama F, ang yakap mo G, wow, natitikmang muli E, ang halik mo A minor, naririnig F, sinusumpang G7, ako ay mahal mo. C, G7. Verse 2 na tayo ha. 1, 2, 3. From bridge 1, galing tayo sa G7. Paminsan, minsan. C, ang alaala mo'y A minor 7, nagbabalik F, wow, at aaminin ko G, hanggang ngayon G7, ika'y iniibig, balik sa C. Then G7. Wow. Hinihiling ko C, na kahit C7, nasaan ka man F, isipin mo ako C, kahit paminsan-minsan lang. Alright. May instrumental tayo after verse 1 ha. Ang instrumental natin is yung intro. So, let's go. Instrumental. Ta, C. Ta, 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 G. A minor, ta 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 ta, A minor, ta ta ta, F, ta ta ta, G7, ta ta ta, C, F, G7. From G7, Okay, verse 3. Paminsan, C,
tinititikan. A minor 7, larawan mo F, unti-unting G, pumapatak G7. Tandaan nyo ha, kada lyrics, kada chords. Ang luha ko G7, pinagsisihan C, lahat ng aking pagkukulang F, kaya ikaw G, nasa akin ay lumisan. C7. Oh, bridge to tayo ha. Oh, kahit ngayon F, mayroon akong iba G, kahit sinasabi E minor, mahal ko siya A minor, sa puso ko. Ikaw F, bari G, G7 ang mahal ko C. Okay, sa verse 4 ay may transition tayo. Magki-change tayo ng key, aakyat tayo, okay? From bridge 3, pupunta tayo ng G sharp major. Ito ang G sharp major. Nasa 4th fret, nakabar ang point finger. Ang pinky at ring finger ay nasa 6th fret, nasa 4 and 5 string. Ang middle finger ay nasa 5th fret, nasa number 3. Okay. Then, C sharp. Ang C sharp ay nasa 4th fret. Ang aking ring finger ay nasa 6th fret. Nakadiin sa 2, 3, and 4 string. Okay, may isa pang C sharp, no? Ito. Nasa 4th fret pa rin ang point finger. Yung pinky, ring, and middle finger ko ay nasa 6th fret, nasa 2, 3, and 4. Pero ito ang ginagamit ko kasi dito ako sanay. Okay, C sharp. Then, pupunta tayo ng B flat 7. Ito ang B flat 7, ano? Nasa 6th fret, ang point finger nakabar. Ang ring finger ay nasa 8th fret, nasa number 5 string. Ang middle finger ay nasa 7th fret, nasa number 3. B flat 7. Then down to E sharp minor. Okay, ang E sharp minor ay nasa 6th fret. Nakabar ang point finger from 5th string down. Ang pinky finger at ang ring finger ay nasa 8th fret, nasa 3 and 4. Ang middle finger ay nasa 7th fret, nasa number 2. E sharp minor. Alright. Then, babalik tayo sa G sharp major. Okay, yan. Then, back to C sharp. Okay. Mag-umpisa tayo sa bridge 2 para makuha natin. C7. Oh, kahit ngayon mayroon akong iba. Wow. Kahit sinasabi E
E minor. Mahal ko siya. A minor. Sa puso ko, F. Ikaw pa rin. G. G7 ang mahal ko. C. Then, magki-key change tayo. Pupunta tayo ng G sharp major. Minsan, C sharp. Ang alaala mo'y B flat 7. Nagbabalik. E sharp minor. Tinuro ko na to kanina, ha? At aaminin ko, G sharp major. Hanggang ngayon, G sharp major 7. Tinanggal lang ang pinky finger. Ika'y iniibig, C sharp. Then balik sa G sharp major. Hinihiling ko, C sharp. Na kahit C sharp 7. Ang C sharp 7 ay nasa 4th fret. Nakabar ang point finger. Nasa 6th fret ang pinky at ang ring finger ko. Nasa 2 and 4. Kahit. Then, punta tayo sa F sharp major. Nasaan ka man? F sharp major. Nasa 2nd fret. Point finger nakabar. Pinky finger and ring finger ay nasa 4th fret. Nasa 4 and 5 string. Ang middle finger ko ay nasa 3rd fret. Nasa 3rd string. Nasaan ka man ngayon? Okay. Then isipin mo ako. C sharp. Back to G sharp major. Kahit paminsan, minsan lang. May ending tayo dito, ha? Okay. 1, 2, 3. C sharp. Okay. Yung intro. G sharp major. F. B flat minor. F sharp major. G sharp major. C sharp.